Water signs, tignan po natin kung ano yung mensahe para sa'yo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang. So, hindi po lahat ay makakrelate. So, be open-minded. Sa mga hindi pa po subscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga naisa nice man po mag-avail ng ating private readings, cord cutting, honeymoon spell, ng ating dream interpretation, ng ating past life reading, ng ating evil eye, ng ating ating um, TRS Bracelet. Makikita nyo po yung link sa description box, Taro Intentions by Alian Race. And also, nandiyan na rin po yung ating email. Tignan po natin kung ano yung mensahe para sa'yo ngayong araw na ito. Water signs, Cancer Pisces, and Scorpio. So, we have nine of coins. Some of you, pwede mag-grocery kayo ngayon. Um, pa pwede rin yung iba po sa inyo, may uutos sa inyo, yung inyong parents, yung inyong asawa, pwedeng after work, ayan yung iba sa inyo mag-grocery. <laughs> Some of you naman, pwedeng hindi kayo mag-grocery. Hindi ko alam kung meron dito, may trabaho kayo, tapos meron kayong business. So, pwedeng every time na agaling uh, galing kayo ng work ninyo, ayan, or galing yung iba sa inyo ng meeting, pupunta kayo doon sa inyong negosyo. Tignan natin kung ano pa yung mensahe para sa'yo. So, actually, magandang energy ito. But, pwede rin na um, kung meron kayong mga nilalakad na mga benefits, pwede po ninyong makuha yan ngayon. Mm -mm. Pwede makuha nyo na yan. Tignan natin kung ano pa yung mensahe para sa'yo. pagdating sa family, we have nine of cups. Okay, so, busog talaga sa pagmamahal. Busog talaga yung mga chan ng family members mo. So, pwedeng ayun nga. Meron kayong celebration dito. Yes, we have 10 of coins. Okay, may celebration. Um, hindi ko alam kung kayo ba yung may si-celebrate o yung kapitbahay po ninyo o yung malapit po dyan sa inyo. So, ayun po. Pwedeng mayroon dito na salo-salo. Tingnan natin. Pwedeng may bisita rin kayo dito kaya naga, may, may paghahanda na lumalabas dito. So, we also have naman po Um 10 of ones pagdating sa iyong uh, mga friends, ayan, merong lumalabas dito, and we have the moon, so may mga kaibigan ka dito, actually may kaibigan ka dito na nai-stress na siya, kasi pwedeng meron siyang gustong sabihin sa'yo, pero hindi niya masabi-sabi, <laughs> meron siyang tinatago sa'yo, yun yung lumalabas dito, fire sign, so, ayan, kaya siya parang nagigilty, kaya siya nai-stress, wala siyang peace of mind. Meron tayo dito ng king of coins. Pagdating ito sa love life mo and we have eight of wands. Okay. Meron dito pwedeng ginagasusan talaga kayo ng person mo. Okay. Medyo magingat kayo kasi meron dito love bummer. Okay. So, pwedeng yung person mo lagi siyang wala. Pag may mga uh, special location sa buhay mo, may mga milestone ka. Lagi siyang wala. Okay. Okay peding lagi lang siya nagpapadala ng gifts. So, tapos kapag nag-aaway kayo, nareklamo niya yun sa'yo or binabalik niya yun sa'yo. And love bomber, yung iba po sa inyo. Tapos, Um, kung kayo naman po ay mag-asawa, pwedeng LDR relationship kayo at yung person mo tutok talaga yan saan? Sa trabaho niya. Kaya wag na po kayong mag-isip na may kinalulokohan yung inyong mga asawa, babae man yan, o lalaki. Kasi trabaho lang po talaga yung pinunta niya doon. Parang kapag meron talaga siyang na-accomplish na goals, ayan, or kunwari nakapagpadala na siya sa'yo ng pera, ng sustento, minamark niya talaga yon you know, parang alam mo yung feeling accomplish itong asawa mo. Tignan naman natin sa kaperahan, we have six of cups, pagdating naman po sa pera, uh, hindi ko alam kung may magpa-birthday dito, kung meron na kayong anak, water signs, pwedeng magpa-birthday, pwede rin naman napamangkin mo to, so pwedeng mag-share po yung iba sa inyo. Pwede rin may gatherings dito, so pwedeng may pagkikita-kita kayo, kayo ng mga kaibigan mo. Tignan natin, ano pa yung mensahe. Okay ba yung kapirahan mo? We have the higher fund. Okay naman. Uh, wala naman po kayong dapat ipag-alala dito pagdating sa money po ninyo. Um, sabihin natin na flowing naman or maganda naman yung flow ng money mo. Check natin pagdating naman po sa career. Sa career, we have queen of cups. Marami po sa inyo ay ginagalang talaga kayo dito. Pagdating sa trabaho, uh, nandun yung pinapa ano yun? pinaniniwalaan talaga kayo. Alam mo yun yung yung paniniwala sa iyo, yung 'di ba? Kaya may mga binibigay siya ng mga responsible responsibilities kaya may binibigay siya ng mga responsibilities kasi nandoon yung tiwala ayan yung buong tiwala yung trust ng boss mo or some of you nga pwedeng kayo yung boss dito pagdating sa trabaho pwede po na malaki talaga or mataas talaga yung inyong position dito so we have two of swords meron kayong decisions dito na kailangang gawin. We have page of cups. Actually, ano naman, matutuwa naman po kayo sa magiging outcome nito. So, wala naman akong nakikitang stress dito. More on, kailangan nyo lang talagang mag-decide. Kailangan nyo lang talagang, um, you know, gumawa ng decision po. Para ba, mag lang ng pag-usad. Kung ano man itong uh, kailangan pag-usapan. Kung ano man itong project pagdating dito sa work. Check po natin pagdating naman po sa ah, negosyo. Sa negosyo, we have Page of Wands, we have Five of Cups, and we have Queen of Wands. So, parang hindi na kayo papayag dito na maging, ano ba, na hindi kayo makakota. Okay? Meron na talaga kayong goals dito pagdating sa inyong negosyo. Okay. So, pwede rin na meron kayong mga kausap dito. Okay? Okay ah uh, merong regrets pero kasi hindi mo kayo doon nagfo sa regrets eh. Siguro meron kayong mga uh, yun goals na hindi nangyari. Ano niyo na achieve pagdating dito sa inyong business, yung iba naman po sa inyo, ah uh, feeling mo hindi mo nabigay yung best mo kaya ito ngayon action na po kayo. Okay, so pwedeng meron talaga kayong kailangan baguhin pagdating po sa inyong ah uh, you know, sa ano ninyo, the way you handle your business. Kasi tignan mo, pwedeng mahihingin, mahihingan ka kasi dito ng tulong. So, parang, alam mo yun, nakita niya yung structure ng business ninyo, yung plan po ninyo. Ayun, sabi nga dito, boringan siya, di ba diba? So, ayan po, pe, pwedeng may tutulong din talaga sa inyo dito para sa inyong business. So, tignan natin, advice sa ni Universe we have Queen of Swords. Maging direct daw kayo pagdating sa mga decisions po ninyo. Okay, at mag-decision din daw po kayo agad. Pag-isipan nyo, tapos ibigay nyo kaagad yung decision. Kasi kayo lang din daw yung may stress dito. Mm, mm Kapag pinatagal nyo pa. Check po natin ano naman yung blessing na paparating sa'yo. A blessing on your new venture. Ayan, para sa mga um, magbabalak mag-business or bagong trabaho, Okay po, ito po yung uh, sinasabi sa inyo ni Universe. Ito yung, ano ninyo, yung confirmation po ninyo. We have a blessing on a journey. We have a blessing, Morrigan's um, blessing of peace after battle. We have a blessing on the senses that gives the world to you. We have a blessing to find the truth. And we have the blessing for the right words. Ayan po. So, ingat lang kasi pwedeng may mga ma-offend kayo dito. Ayan, may mga tao kasi dito, water signs, na akala hindi mo kayang gawin yung bagay na yan, kung ano man yung gagawin mo. So, kapag parang may sinabi ka about that, medyo ma-offend sila. Teka, parang lumalaban ka na. Pero huwag kayong mag-alala kasi, um, kung itutuloy nyo po yan, magkakaroon talaga, magiging fruitful yan para sa inyo. Tapos, nakikita ko rin dito, for some of you, lumalakas po yung inyong intuition and also, Uh, kung ano man yung gifts po ninyo. Mm -mm. Meron dito clear audience. So, yan po. Mas uh, nagiging strong yung gift mo. Kasi pwedeng mas naalagaan mo and mas nababalance mo yung iyong chakra ngayon. Chakras mo ngayon. 25, 26, 7, 46, 22, and 20. Yan po yung iyong lucky number. Maraming maraming salamat. Mag-iingat po kayo always. More blessings to come. Siksik, liklik, -sik, at umaapaw.